transfer niya, ang tawag sa t-shirt niya. Ano niya, unit niya? Kilograms, inches? Inches po. Okay. Ay, video. Yan. May mga ano siya, pwede niyo siyang i-customize. Tapos, yun na nga. Kagandahan niya, dahil, ano ako, health conscious. health conscious ako. Health conscious ako. Super, ano to, super magagamit ko talaga siya. Especially pag nag-workout ako. Artista na ako! Tag niya, Hello ha? guys, may jowa na ako! Tag niya, Hello ha? guys, may jowa na ako! Hello guys, bulol pa rin ako! Hello guys, bulol pa rin ako! Hi guys! Welcome back to my channel. Nagpo-vlog po ba na? Kasama ko ngayon si Ma'am Cristina Negado, ang aming sales supervisor dito sa DAE. And si Alaysa Borella, Ang ang aming top seller sa Ayot. Ayot. Top seller sa Will me. Realme. Sa will be. So anong ginagawa mo ngayon? So nag-aaral po ako, baka kayo will me explain. Oh my God. Yung po yung Well, nakikita niyo yung nasa likod ko? Ay, ayun. si Melvin. Ay, ayaw mag-zoom guys. Nakikita niyo yung aming mga product specialist na gumagawa ng video presentation for the Realme X3 Super Zoom. Yan si Melvin Santamina. Naka-play. Hoy! Wash out, madami. Wash out! Sali ka naman dapat bawal ng tatlo. Wash out! Madlang Wash dito! out, madami yung our vlog. Akala ko ba naman, picture! Kung saan kayo magpakain? So, bye ako. Dito, ma'am. Mamaya. Hello po dyan sa mga kapamilya ko nasa diet. Kamusta na mo kayo dyan? Artista na ako! Ayusin niyo lang yung mga vlog niya Hello ha. guys, may jowa na ako. Sana all! Naka-play yan. Oh. Hello guys, bulol pa rin ako. Tabi mo. Sabi mo, R. Tabi mo, R.